asa manusia na anak tebuyan ada banyak kapal. Anak tebuyan na ada banyak kapal. La yamlikuna mauta wala hayata wala nusyura. Da abairan kapal o kapatai, da penabairan kapal o kawiwiw. Nagudo penabairan kapal o kapal peningaliran sa anuman amoy. Iti sabab panangulangon ang panggalabangan tanu, dadaan tanu mapasyang kutang ku Allah. Ayaw maanan yan na nari, bagay ni panggalabangan niya may. Tingnan insyaAllah, bi'idnillah, umbigswallah, umbigswallah. Nari andi kaplala bangka, mapita, insyaAllah, umbigswallah. Ino ito mga day? Dagi sulangon-langon ang galabang tanu na maza taksibu gada. Di kakatawa ni mapungulaw-lang kako ang akapipita o inaamag ang mapita. Di ang gaamranaw, nayakya nakasigura dua. Dan nabo nakasangkot ako Allah kasi sigura dunia din. Oay, basta kaya mapita, na mapita din, na manalakaw ako. Oay, na malagkataw na waging mulugang may orang kanyang gagawin. Dan biar siya gawin at taman siya kapipitan ng kuguran. Dengan nga pa nila na rin, yang kada na ako pa, ariya ko na biya ulog siya oran na. Na dito'y anak tegutan mo, na daabatan ng kapaan, daabatan ng kapaan. Enong tanong pang daabatan ng kapaan, kaan na makapapaarkatan. Ano makapapaarkatan? Sa ayat itu ang makapapaarkatan na sa Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala. May siya po na anuman na ano na siya katawa mama, mu'min na tintindig na rin kaya siya kataw ang mama abipili sa katawan ng Antonoto. Na tiga rin kaya mama ababang sa may itong away. Apakung kalasyan niya ng kaya mama, tiga na iman tutigiyan na madadamakan siya ka. Na anta at tigiyan ni berkaran-rakan, berkapaarakan sa katilawa karapa, kamulawa karapa. Ibu kapag ito kagapagpalisyan yan. May kagirawa din kaya sa katawa mama ang mu'min. At tingin na siya Allah, ibakapaarakan. Na tingin na antay Allah, ibakapaarakan, ibu katilawa karapa. Na pangiraw ka siya Allah, na tingin na siya Allah, ibakapaarakan. Na ineno nakikatidawa na untabada alimanian. Na binada alimanian. Na kaya kumabanda alimanian. Na kaya bukaan yan siya padangyan. Na taman siya miyawtang na ganyan matilaw ang kuta sa kataw ang mu'min. Ilang naman yung kuto ayaw manan yan nakapakapapaarwa Allah. Ta umatabur katanong ano yung kaya ayakin. Ayakin na yakin. Na yakin na ayaw maanan na dito ayaw maanan yan na kambayuran tang wallah kaagaw wallah na pagkay bidang markatan wallah na pagkay ilirkatan wallah so kapag pagkagaw wallah subhanahu wa ta'ala agi sama niya nandita ng gedang tabi-tabi ada tar penuh malu mapapantik so yakitan mo begitu kaya gira mana matang wallah ka ayaw buah pepakakan rahna wallah. Nah mereka beli kasus sanggup mialangan semargas nanti ga mialangan tano. Oh tu miada buat kota yakin kaku Allah. Allahu Akbar mengawripan Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan begitu sih inabupan umnadil da pandemik dalam makasih bangsa masjid dalam berjuma si sawadai ana ada mabuy mga pawalang sa mga makmum yan kaya bukai dia makmum na semua imam. Na yung mabuha masuswatan na protokol is protokol. Kada amya kapatay pangani. Apya suwallah na sumiyugo. Khudu hidrakum. Kuha ka nutubo Allah sa pangani. Yung kaya mama matagasyulo. At ipigila na kabiya di nga mga Arab. Na sa mga masjid ng mga ito na piyang lusan. Na apya di Haramain. Di Madina. Di Masjidil Haram. Sa Makkah. Na limitin pa so unisyon ba yan. Na social distancing pan. Daya pernah bersama amranawa, daya pernah bunta dengan bunta na mandiri gemak. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Dia kaya apa mana imam mamia apa. Ikan sembilan tanah lagi sama garib. Ini mah bukan tiga dengan mga polis yang mga sundaro. Dengan kalak suwan daw dana kaya sila ni pagkalak apa. Sembilan tanah bisa maski pada cuma. Tiga nga mga mamu ina sarati imam mapaguluan ng aming pa. Ayun ang yasya bin biya mga imam. Ada ikalakian ang polis inunta Allah. Ini ang kapatid sa Fatihah na berdua mga adua kamu bila patrola mga polis. Lalu sila makatupong na. Allah. Nah, kali ako sa mga polis na dati na kaya tauro. Pulo sa nila niya. Ito na niya madami siya. Nah, kali ako makaipusulwa kamu bila patrola mga polis. Nabiya ko sa mga diyama. Naman siya na mamumuti at iba mga binaw. Anda sila sa mga polis. Nabiya kabali sila. Nadila ni Panginoon ay siyang mamila na biya missing. Kaya tira naman lupa. Yung kaya kaya na polis, yung tapos waka. Nagarang buwan siya mga panalilan ng kanto. Nagarang namato na siya makatakamit ko ba daw. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dito ay yakin ko wala. Oy, ada ikan kaya na yung tapos wala. Niya makatamit ko ba daw. Oy. Natigan yung kota mga mamumina. Peso mga mamumina biya mo sa sila. Tingin na iba. Antum na hindi apakatabi na kasal. Nanti na ibat ko Allah kanilang ketaw syariah apakatabi na kasal. Nanti na manuga. Nanti na di ko mata-manuga. Di ko mata. Nanti na wala ba? Nanti na mata-manuga. So kaya pa kamera na naman magulang kaya apakatabi na kasal. Nanti na na mo ikil na kayo ng tapos wala. Tingin na nakakita. Asa dengar muto. Allah. Yung titiritan mo. Inu diperkauma adita nukailai sekarang Allah kasabab satabir siang terus lagi na datar penuh di mata taruh suya kita syukur Allah. Jadi ubun mata mereka bebayakan pagariakan soka pagiakin titu akan Allah. Na ayat gesyo ukapakam bebetanka na ayat gesyo ukapiyaka na pagabtanka. Ada itu na pagabtanka dari kelakayan tahu Allah. Da ayaman ay benar akal kayo tapos wag ma. So ayaman na niya na ayan na niya na mapamamula ko kusyo pa na di nga na parati ang Allah. Oren yung mga ribno Allah na alam paganoy na siya. Diyan kaya pinto ang mga busya. So penutul niya kini ayaman na niya na Nuruddin Al-Shaykh Al-Alim Nuruddin Jarrah Arabaya. Rohani tene kuno si sajung kotwa dina digapang sa kota Facebook. Kasaman na bantay wallah kagu punna ko miya kaswasa nga asil punna touch screen. Ati apiletan wallah da punna de maka patolan. Kay numero di maka silpon sa na touch screen ka di ka nakataw ni dengan anak anu. Ay mo kataw na silpon na nga padang na miya katwa-twa. Nasugya pa ko mangutaw-taw na sa Saudi Arabia sa imigrita sa Ranao. Na inayawin ako niya sa cellphone, kinababa, at sa cellphone napagana ako. Ang api di mo rumataw na, miyakwa ka nakahulog ng langit. Naimanto naman ako niya kasi sa kapiro. Ako di mo maguda taray. Uy, mata na. Napagababena ka nakasya ko pupaganta ko ka Islamiro. Data naman ito mga doktor, ang mga alim, ang mga Arab. Narunggurong pupaganta. Yung ko pagantap sa mga TikTok. Ada berkekuasaan na TikTok kang gira-gira saya. Matan ko Allah ha. Kailangan mabuka ng mga kamudan ag mga ragat tabi ug mga muda tabi-tabi pada kaliman to mapapalipon. Dagan nagyan nabi Syekh kami ada sa TikTok. Allahu akbar Allahu akbar. Lagi ka pulong isi mga posiman to sa sakit. Kadang kini Nuruddin Jarrah. Atigina adna pintu adusha adi namatigian adusha ar-rasidin yu'addibu fi dunya qabla al-akhirah yusahibuha ala sahibiha anatigina nama adusha ar-rasidin kena apa sisa alungan amoribu ayaman niyan na di penamatay na itumpurahon wala sa kasiksan yang dunia kudan yang mapatay. Anang ilan tabi ang manusia, mga lain ni manusia, na uli genap kayo tao, na guman yan din ko dunia ko din ang panakapatay. Sana ko sa ano manamori, kadzalika al-'adab
wal azabul akhirati akbar. Dina so siksa wala na masuk raso siksa sa anu manak kiamat. Allahu Akbar. Panganitan ng Allah kasabutan tanway. Paganero tigiyan adusha arashidin ras yu'azzibu ala sahibiha. Isiksa ko mga tao adi ulawlanian. Di ulawlanian. Paganero na az-zulm. Az-zulm. Adalah teruna az-zulm na kapanganiaya kapanalimbut. Na diyang kaya kapanganiaya kapanalimbut. Na udia gena kayo tao na di penamatay. Na di penamata ko kobanian. Na di penamata ko sa alungan na mauri. Na kumanian sos kasiksa sa diyang kaya dunia. Na ayaw akan na kana abas kabi kesiksa. Kakapakaya sopan pamilyang kana kirang patung. Ilang mandigir apya kasopat pya katanawan asoti ubayan kenapa ayah buat pegel kaidan na diyang ka mga sarwang ka ayah makna niyan na ayah pernah pegel kaidan na pegel pedungkun sopa paparat ya Allah la ilaha illallah sangat ya pangatan ng mga adiyang ka abagi udi peremia binasanian kenapa si musanya keamanan niyan na mga peragatan kasi pensanga mga kabasakan na pere ayah makna niyan na minita debsu amanan niyan na walay niyan. Itu tak mengadai Nagi berkata nasuati wallah na sabab kukira na kita wallah Oway na pagkirang patong pensubi pia-pia Ino ang utang saya lima kailangan na pagpemili ka sa ginawin ka na sumapia ang magpagkasurga kanyan na keturukan niya kumapia basta ayaw ginawin ka na marata na umasugat na marata nagiswat ka magumarata sa din sa padaka na diti punta na ka na pagipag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 
pakai pagunutang masa mga bayan nabi, apa yang kena baka bayan nabi, na buketan wang kapan sa bayan nabi. Buto mga bayan nabi, ay ka, ino pun tutunu-tunu ka, anak bayan nabi, runa namon anak bayan nabi. Natagin mo nga si bayan nabi sa tolang. Nah ino to mga day, namin balik ka bayan nabi, kaya pada ka ng mga bayan nabi. Napagay paglutama sa mga profesional, api akan na abaka profesional, na di ka balik ang profesional. Oy, nadatariyo, natabang naman, pagay paglutama ka mga alima, napi ka na baka alima. Oy, na di ka balik alima. Datanong mo mga dato, api akan na baka alim, napagay paglutama ka mga alim, tapos gantan nga pa sa mga alim, mga alim, unto na kano, na dito na baka alim, alima mo. Bimbalik ka alim kagaya pa ka ng mga alim, napagay paglutama ka sa marites. Iman Yusman tuan ap marites. Ayah buat totolik kalian asal pedian. Ubuna na melian yang pedian apa doa kana yang bubian tolik tabia na ini. Biading kamu tak bedakan na online. Ada kabayadi. Allahu akbar Allahu akbar. Yusman tu tabia ta. Okay na kenapa manu berdata ni? Ayam mana siapa panwapa sakya ang kanadataran at nasokya ng mga seminar. Udah ang kaya mga seminar yung mga bay tabi sa kadatu Allah na madakalit na bayang pagkapit na sa iyong kaya dunia. Allah. Dalam sukya ng kalangan seminar na tabi na peso di pagagama adib siyumbeng na nga ka din ka paglaga sa umuulon yan. Ito sa naman eh, kung pagganipan, ako pa nga di ako samahad marawi, na kailang kaabay ang maghigab, kadito ka na pagkababayan ng utap ang maghigab, kanaba nga ni kababay sudah higab yan. Ina ko kunya may tako na ninimela ka na ino, kati asubay ang mag-Islam, na pagtintangan na kanana, matang mapiyakap kiliyaw, kasuman sa Islam, na lang na isuwin, natatago niya sa kabarakat. Dahil naman ang mga bayan na kasusulutan nyo na kung yun, o mga tatil ka, kalang manumatin, makaumasa gusto nyo, makaumasa manisan nyo, oy, na apiya tabi, na ayaw kong talubay na kararatan, na adinig ang punya pipiya, na katagon siya kung talaga kami katay. Allahu Akbar, naburunigil abi ng mga bayan na kung yun, ay tatriangle yan, na dedaya mo yan, napaplastar niya, grabe. Umani makailero na tinamatang, Allah, kaday dito nang yung yan. Dahil naman ang tabi ang utako mo yan, naban yan si sabitan na. Kikinin niya sa mga sabitan ni Bruce Lee, di mga rati. Matang ba na, kayo nakabuni na, madagalap kaya kayo mga. Bayi man tuwa sungyan na nga seminar, na ayaman na niyan na miyak datarungan na, kaya bidibilap yan. Laburo nila kung dapat mada ground zero, Allahu Akbar, ito so, may adu yang karakano seminar mabunga mga babay na pag nakakarasan mo katatawag ang napiran ale may ate mo kabin na anda kaini na tiga na newa ko niyo ka motor ako ka para da trape ka kan
Oh yang apa masa ngasih bila mga bain Allahu akbar pengakakarasa ko sa mo to telaw katawa mi uma lang perlu satu tekan nami yung makasiram na lang sinam tuturugun at tiga ka nakaawakan mata ko Allah kaya kibaran ako kira tumatawag siya na tiga ka nubamiya penuh tadi nga talong ataw tanong sinam tuturugun nami ako mako kami ni bulu guru nami ako siya taw da kajiran ko kawa yung di mo siya tada ba madaw mata Allah. Ada yang kalian kan nanti nasi ini nak apa buluman yang nasi orang. Tadi wallah ada barang berbagai ada salah kau. Tadi udah mau saya tengah terlewatan ada ngapa betara. Nah ni apa saya mau siap nami akan urun nangai sonadok. Nah saya kami tertentangan yang ada unyang panggilan. Tiga nama ni apa saya suali. Tiga nama itu apa tiga pengatur. Tiga pengatur kami yang kena apa. Bertetan Allah. Ada mana kaya pamasyatan ka jatang sa norte, motor ako paman. Allahu akbar. Kagi ako makan na dua kata bubay na siya ora sinam na di sinam di pamarites. At tiga na to ni di surya sana tinali matang wala kang nabos. Lagi sumudo nila na siya mo makata. Matang wala ni ako nabos. Allahu akbar Allahu akbar. Minakabyatan wa kami kadataran. Nakatay no sa kana isa din na ya apog bubay na kanang inad na seminar. Dia kaya pagariang na si Panuro, panganintan ng Allah. Dia kaya pagariang na si Alid Zainuddin. Di Sokor, pakatataling man yung people sa first district. Pakatataling man ang pagariang na konsyal sa isang Islamic City of Marawi. Panganintan ko Allah kaya bagiran din ibagay wala sa mga pipikirin ng mga pipiya. Abang man na rin gagalo kati dia silang pemadaton na mga pipiya gagalo bagiran. Dahil panuba kauman na nakatagod sila ni Aman sa manang namatap gugupinan ko agama Allah subhanahu wa ta'ala. Itu sebab mengaurip Allah. Dia kena pamanganilap ni kapung siya ngayon na basiran niya disqualified. So ayaw maana niya mengaurip Allah na di na di paganero. Paganero kasya paman na kadustaan di ipen dua-dua wallah na idaling umayang kau tahu di nang kenekan na di yung kana nakapangan niya. Laburo nang mana nakapangan niya siya ayaw maana niya na lupa. So maso bawataan o Nabiullah Shuaib ay na ayaman na inisiksa kiran wallah na mga palalalim sa kagilo. Wailul lil mutaffifin alladhina idza tanu 'ala an-nasi yastaghfun. Sangkata siksa naman ito pasusualay may kapasang sangkata siksa ito wallah abagyan ng mga tao ang mga palalalim di ba manaratong sakino igira amiyang ilosiran na pinalabas sila sakino na amiyang kasiran ni pemasa uway na di silang bagay sa lugar po di matarotong sakino iran na amiyang kasiran ni Panginoon na mga tanan sa sakino. Nah itu ini siksa kiran Allah Ta'ala. Sanggup mga tao, ayaman niya na mga pananalim, mga saling usagino, na uwaki pa kauran na wala agapita, sugu-sugu, na piya kauran niya, na ayakala uuman ni satiman auran, na datar kala usatiman na may kawalay. Bada mga paputo na usukiran. Ano nga man nagdudulo pa mga kamura, pangawatan Allah, nangigising ka na nga poste nga Sahara. Matang wala ka, di ka na makaukit. Ngising alam mo siya. Sa atin mabubaw siya mendengar. Nami alapi. Allahu Akbar. Nah ini subat wala. Naman ito, desiram po na mamatay na inraskiran wallah. So kasiksaan ang kutwa nila ni kapangan niya. Na sumabos sa mga tawat tangan niya sa lupa. Sa pagari ko, babayan, tabi ho. Naubakakaya namin anya yang kaalupa akan na abang karat kaswi na kakukir ko kadi ka pa na makuha so tiuba ko dunia na sa mga wataakan na kapakaya kauladan nun uway uli na si amanan niya na mga pamilyang ka na ayamala na sa along anak yama sa din sa tugtong Nabi sallallahu alaihi wasallam alam makna hadith sa din sa tawa mangirim sa lupa asarang kaubu ay ikirabak ako lupa ka ani ay nakakupada ka uway ano ka asarang kaubu napaki pagawidawidan na kawa Allah so pitulapis sa langit ako pitulapis sa lupasan ng anak yama. Naman nagdagdag kaya kapangan niya. Kapalalalim Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ayaw pa ba tabiya taa. Ando ni kagabinin magtabir ka no nailang ka kaya natakang kaapi chayo pada ka. Di ka mabubay mamula na kaya nga mabubay ilan siya pa nakamata si Daniel Lumumpak.
mapasangin apa mula si Dendi. Nah di kan babu mamula anak mi agak staka. Amado kalau pernah tabiat ayah pernah kipudas ni yang kopa mula anak pudi nabi kami akan nian patinan ayah kapagarinan nabi kami akan. Kadi berilau ba yang mau kapamangania. Nah kapangania nan. Babu aman ayaw sto na wag ko na sungin ka. Panoro borna konsyat ba ko kisah mo to pamumunan ka na uga ka kebe na ko ron na di ka kebe na di ko ron ko dati na di pa siya ka na makato na di ko ko obadi mo tatabi ta so mi ko pa na daan ne to na magana ko na di girawa uwan na way no di tadi obadi mo tadi ko na pagudas kini ka gusto na may kamakata dan mabusalaman na wala na kay pangwang kay araw na kape araw na bungalaw na siya saw-sawawi na kaya ko maususirano sa musirano na jadi sentimental dan ako ko pa nakapukungan niya na mata na beda kay ni ko mapya dengan ini mga pangatar ka amya kariga na pangiro mabuhay ka online na tiga mata na day taka namanya kasi nga mata nga mo nakadita uy at hinanapin ni namya karila Allahu Akbar. Oh ha, nato na matapang ni narila, napi ang mabudi pa kanila sa padaka, agiyam yan, agiyam yan, minibulog, dito no to, dati na gusto namin ang kami kung mga alabatika, dati asya wawana kanda, namin ang kanami, narila anak karak kami. Napi ang mabudi pa kanila, namin ang kanila, anima karanila. Dati na way dyan eh, siyang gibulkan narila, tagaw. Ay, kaya uriyan na, tagaw ako. Na dito mapi, kapangan niya ito. Haramanan, Allahu Akbar. Kedua ayat makna nian na dusa arasadan aitum para kerkawal na isiksar kawal na dunia pada penekapa kauma sekalungan akyama na azina na kasina yang na kasina na ayat piterun nabi na tiga na azina dainun syakon kasina na bayadan o bunu makasina sotaw na dikad matag-matay na kabayadan. Oy, nabi Aisyah mun adungan syakata wa mama amya kasina. Na ayun kaya pakasina namya ning syawalay. Nang guru-guru ano mga tao adi ang kawalayran. Na tiginan to na adi ang kay awalay. Di kay awalay tigin. Oy, na tiginan syawata aka na adi namya maun ayamanan yan. Na kanaaban yan maharam na disina ako syawata aka. Ilang mano to, ayaw maanan yan, nakasina, nadaw po namatay, nagisabab sa misina siyama yan, nakotabidan wallah, nasunod siya pamilya niya ni kasinaan. La ilaha illallah, na di manguripin Allah subhanahu wa ta'ala. So, yung kaya kasina, nakanaba ayaw ko kasina dan kaya farj, di yung kaya tao. Tugu Nabi sallallahu alaihi wasallam, di yung kaya na mata, na di makasina sa ayaw na di kapakasina sa may ito nakapangilaylay. Dia na malos kami ron yung mga dato malong makakaritekan. Enusakan mo mga bayab pagkagungkin ng mga kaya iyo na suliso sa bagi ko mga dato tabi na igrakwa na apia supan sumyak katuato na tabi apa-apa-patay na siya sana ay katoto na di ba kanuno kasi sana namin na 3 inches siya. Natagin mo siya na miya nga bagri ka panatama. Kana sumagada marabong iba doon na atay ito ang arma. Na dito mapia, dito di makasina ang puti amanan niya. So kung siya mu'min, dito ang mu'min sada, paman na mu'min na bay, na isa asipat yan, na lalayo niyan, ibababa yung utamatan yan. Ibababa na ng utamatan yan. Daburo ni Giro ang matatang kasi sa nalan. Isa akabnarulan ang tuho Nabi, sallallahu alaihi wasallam, na yung puto mata akib mabaan sa yung puto mata. Ikatalong, ang kasiksaan, pamana kadustaan na di ka panamatay na isugat rakawalla sa diyong kaya dunia pada panakapakamawalan na mauri na diyong kanan na al-khiyana na andura sa pasal pamana iman ito na mga penagawin na tiniksan na ko'y panuro yung patatalang man ako sa city at inaalay sa lasan oras kaon na ayaw makanan yan na uri niya na daw kumbakauma nagpakay adiyo ko panamatay na ayaw maanan yan na isiksarakan wa Allah amay kasarat tapi babaakan ay dapat ko naman to sa diyo nga mga pasali man to tabi kapangutan bedumya ko ada awang kaya purpis dan ni sibiyang mapasisan bagi buka purpis kadi na purpis yan dapat nakyaw tangan yan na ubang umati di sirigi nakates witim karena naskay di sansan. At ikaw ay, isa siya nga kanong.
Nah dia nama usasengan dari pelepotian. Umam Malaysia dan DP ini pelepotan. Tapi so tetap ada kamera. Kami awalnya dulu. Nah omang aku rasa pulpis na diga bubeda na kanura tangan. So utang na basta ad na kautang anaka. Na uwan na pera ka kibeda ka kautang anaka na diga beda na ada pera ka kibeda kau na taman sa diga kabeda na malalalim kas kanyan. Malalalim kas kanyan. Oy. Na amay kabida man ada kibeda kau na kana abang ka malalalim. Na swing na pitway ka. Panuro prilya mo panuro. O apa makas kami ada tu. Ino tu. Na suino tanga karena talong ibu. O ay. Na dia kas kapasi man tu kebeda na kabantay wallah. Ada kami subata kana ibeda. Na ugumiraw si panuro awaya kay alim. O ay. Saan sa kami di kau nasara ka makagawa ka. Na miya kasyo ka tu nabi. Sa datar na yung kota amanan niya. Na kaya ako ninira ka. Na makasya sa dakat tu nabi sallallahu alaihi wasallam. Atau dia nana, igira mabu nami tanga na miya kabiura de kebedian. Na pipito ang kanyan. Na pito apa mana relay ka. Ada tarbutu Nabi sallallahu alaihi wasallam ubah kami sedekah. Kenapa kan aku dia man? Wajib tarekor. Nak katawan nak Nabi ada aban yang kibayat. Ini masya Nabi adunya nak pada penggaganan. Nah dia kana nak dain. Yuqda dain. So kami di kubeden. Pada Nabi tiru Nabi. Basta maka sokat kana magan so magan nagagani ka. Dia minta tagu. Oh, pada penonton penggaganan di suami ada Nabi yang pada penggaganan na it'amu dain na suka berpegangan ng kabisitang ka. Basta na bisita ka, na di ko takakomik ka sa sudawanay ka, akapabakakan ng kau, na di balasan na kawallah. Oh, ha? Kenapa merata sukang gagal? Sada taro to. Igra anak baka oh mga mata, pamasang kamanisan. Oh mga mata, wang sa mula, mga mata. Sweet news ako di ba? Oh mga mata sa mga baso. Kamanisan. Na di ko to kapag geeng ka, na di balasan kau nu Allah. Na di mabunga mi misita ra na igra sa bidaman mo igra mi misita ta usya ka wala. Mak negeta to lang adu mada lega. Mata apa api agi nawata. Maganda. Datakin pembesairan nak apa pengunap sabaso. Nak menasang kau Allah. Mata nak imui. Suaki subga kata gira amia misitata. Na mia kapia pia kata negara Saudi na lima pia subga kata na. Bepi kapia na tam na detaru kita kegubayana. Na ame kapo penangatan ame kata api ataman na betenta. Lagi tatagun wala utana sabaraka. Allahu akbar. Detaru tatagun wala sabaraka. Jadi na mangurip Allah. Nah. Kapila tu. Kapat ayam maknanya na dosa. Adika matay, adika masiksa sa anong anamori, na tiyakin anurutin, jara, na isiksa kawala sa dunia, na al-kism, kapamukag. Dia nga kapamukag. Dahil niyo lamang na tao kabukag, katabi siya kada tuwan na datarong makadada panas. Ilan yung manalang na bukag, datarong makadada panas sa mga tao kada taranan. Na diyang kanan na kasiksa na bukag, na di po namatay sa diyang ka dunia na isugaton walong sa asaga dunia. Kanyas ka na binibugay sa mga bukag. Ayaw po na Peter Allah, natingin na, فَلَا تُطِعِ الْمُكَذِّبِينَ. Ayaw po na Peter Allah, na di kapakay abang ka ono tiso tawa bukag. Tabiya, ibarat taon, dia mau dimamagimang, sekali dimamagimang tabiya. Dan dia nga punutan na kay man na biya buka-buka. Na penuh gapano na diga pakai abang unutan ame ka buka gamu tay mangka. Oh, ada sama. Dari ka buka kena tabi-tabiya. Paman imam aku pamasabar yun na buka gamu. Dan dia mau dimamra. Na ayam mana niya na pagula na diga pakai. Ayam mana niya na inu suhima na isa asyarat a qualify kata nga mga alim. Apad sa mga qualification akagay mamutaw na adil. Ayam mana niya na mauntol. Kabasta ayaw makna niya na imam mamautul, na peranan sa qualification na pag-imam. Oh, amay kay mama bukag. Nanti gampakay. Ano ba niya kateriman wala? Makaras imam, namanya karas ka langon. Oh, tadi, kapamukag. Na anto ni mito turuan nga kapamukag, na marata. Na anto ni mito turuan marata tu nabi, na kadarakaan. Ilan yung anam na bukag kada amya kaslang sa baliwanag. Ganun, abon miya kaslang sa baliwanag. Ayaw ko kagampakay ang kapamukag na tanong. Dia kagapake ang papamukag. O makaliw siya nga talong, na di nagapake sa papamukag. Ganun siya kan. Paganeron ang kagapakay o kapamukag, na so kapamukag sa katidawa. Al-harb khudu'a. Ayaw pitero namin. So katidawa na kapalimpang. Nagapakay ang mamukag karo. Nari, batalong tinawa. Uy! Anda tanong makatuto.
tapura panau. Na orian yan ada kabuso ng tapura panau. Na se kami yung isang utababa. Nagkapakay kami at terukoto na kanakoto. Piyakan siya. Katano, agaba kaya magagawa. Na al-islahu bainan nas. Na so kapagumpiing ka, kapag-imasadan ako manusia amarin. Paman agaba kaya mamrakaw. Ibaratan ng mga saban na napitirwira, ginagirwan ni makisang ng mga tawa, mga balbalanan. Dangunan na ni mga ngasasako, dangunan na ni madalawilang gagawin. Nabiyan ni mga saban na. Dati na diyan mag-ibang-ibasan. Kami na nga balita, mga balbalan kami ko. Dati kami mga mga sapo. Nasa magwa pang-ibasan, giniwa kaya na pumarati, akadira na namatero. Inong ito siya pang nakapara di pangarap ng ito, redo. Basta kaya pengimas adalah saridu na, diga pakai mengimas ada saridu, ada yang foto abu kegepen, aku pakai apa pakai ayat. Bagaimana dia pikir ada mga balbal kami? Mati pemakin guna na pure na. Biar pakam betul ang pengimas ada. Kau tua duty dikepakai. Obat ayam mana ni? Napa pemugag ayam mana ni? Pamana dia kota, jotik kita no pemugag akan abang pengimas ada si amana ridu. Adi tua. Dia nama Ibnu Allah. Ayah pun nak ikatadu. Angka kepakai okapamukan oan. Nah dia mau tuan ingira dia sip mengpemangada rupa sekon duluna oana karomanian ingira tuan disungguh tasakatero di maka pagi tu tasakatero nak pesio pengano mama oba manugu sabana yang pakai itu ayo sto na digepakai sama oba pemuka asam utai sakaromanian na biang gadongano na mausia bungkong mga daitian ka mga budi na sanga isa karomanian na biang gadongano na mausia mga katolong mga daitian na matatagurun na ya matatagurun na dito kepakai. At tingin mo, may nabiyang sa mga duya ka na bumong, nasa ka na niya makatuwa-tuwa katulong. At tingin na, diyan na benar, na dito na biyo na harap, na makapagpuntulan. Yung mabuhay niya, kada tabi, siya na ko introduction. Apiyasyon din niya, gagana, itatagana siya ginawa niya. Dia tingin mabuhay siya na simpang way kadugo, dali mabuhay kadugo na katalong, dali mabuhay kadugo na kapal. Abi na din na niya ko. Biya ka masangay siya, na mausya ba ka ba? Ya, bumuaya biar makagoy siya na mausya dua buya siya kasun o baka nakanaulong ka baka makagoy siya na mausya buya sungasi kasunggalingos ka kaya kata meron na baka director tagin ka di manajo na manungaman ng gede-gede so ayaw maana niya mga Ibnu Allah dinan apa mubag ikapira ikalima yung kanong ikalima aya ikalima akaso dusa udi igna ko daw na isuga terkan wallah sa diyang kaya dunia Ati'atur rahim na diyang kanan ang mga tao ako penulak sa tumaninian penulak sa tumaninian kati ada pernah maka umangga eleksyon na dikata-kata nga kapag umangga eleksyon na sa manina madakala di makapamagalaga sa di kapakatutulak o tutungan na yan agiyam niya naging nasa nakawa awin yan nas kanya nasa nakawa awin yan na mialag kiran ni man to so kapatutulak kaya ni man to tutungan na yan na haramanan dia nak pakai. Ada taranan mga Ibnu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubuna ayaw maananian, napiya kau no takaw sana kau dinaki. Kau mga eleksyon, nasa di sa kapasan niya pamilya, na panabularingan ni kapakataban na diyang puti amanan niya na manok ka. Nasa kababu, na panabularingan kapakataban ng puti manok ka. Na ubang kau na ayaw maananian, napaka kuha na so relasyon niyo atawanay. Mamanay sa man na di kakeda ang awida ka saranaw. Di kada ka ariku saranaw. Isa din ang kakeda na di katutula ka sa di nga ingaranaw. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Amanong man ang gede-gede. Datara diyang kota si isang kota mas yang munantan. Amya kapera geto seragun. Naden mada. Adina ni katidawa. Nang gibu-gibu amya tayo-tayo. Na ayaw buwa puhunan niya na sasati man ako rakamano. Sasati man ako rakamano. Allahu Akbar. Pada momen gede-gede sasati mana orang kamano na miya kapera gato seragun na dinani katiro na ayam yatai nang gibu-gibu to yatai ino to mangadai na sabab samiada dilang kepikir suruku pediran ayam ya tampar kira na katitidawa ayam ananian na miya tagukiran so patutula ka sa tamananian na so mga tao sa anong namuri ako penudak sa anong namuri na patay sugaton wala kasiksa pagadero na murah asyiran wala sa dunia ako sa anong namuri Ulaika alladhina la'anahum Allah. Umurkan siran wallah. Kedua, nagkarangitan siran wallahu ta'ala. Katlo, na fa'a'ma absarahu. Na butaan wallahu ta'ala sa mga materan. Kapat, na malusira ng mga amang sa anong anak yama. Mga amang.
di maka betetaru ka mga amang. Na dito na kanaba silan amang sa dunia. Na bibalik sila na pangaw sa anong manamuri. Kasabab sa diyong kutak ya panudak kina sa itong manairan. Allahu Akbar. Aduh, pemilik masoto sa sila manian. Ayak mana sila manian na suginawen niyan. Na may kasi nito lagi na dinan sila man. La ilaha illallah. Na ikanam. Di pa ori anak ayaw ko na ikanam ang kasiksaan ang ganun makamarata di mapya. Ang ganun makang kaading kaganakan na di ka kung namatay na isiksa na kawala sa dunia na ayaw na sa anong namawin. Ano na ito? Na uqukul walidain na sukapagatuin ka kung banaloks ka. Tarangit kay kapaloloks siya. Ilay ni wala mo na tawa maratay kapaloloks ka tama ni matula di gawa mapya. Para dia kanun, nakatawa na kanun. Makasong sa Hong Kong, makasong sa Vietnam, makasong sa Malaysia, petri-petri penun, kapitalista. Nah, dari tetangkai, woi, nakatawa niyo. Agi ayah pitaru Nabi, naridallahu firridan walidain. Sadin sa kapag kebabayar ka, uloks ka, na kapag kebabayar wallahu ta'ala. Adianan, na ubunga karang iting badaloks ka, na di ka penamada ko dunia, na itong para karakawallah, so kasiksa na kasisa di ka dunia, mga ulit Allah. Imanto na datarom niya kanugo, tabir. Inako gua ni na babumang ram-ram suina gua mana ilang ka kami anak soba gua tau. Aduh, na sulak kuat, sulak. Imanto na pangaramakan, na mga kapilo na bakrang ka. Na baka pumujaru. Ano makawan ugay. Tabi-tabi kaya pa ni manto mana yung bakat imanto na sa mga wata. Allahu Akbar. Na sumanga wata guwene na miya makalalayadan miya kasyakun alungan na di mo nisibeng sa sunna siya kini ajuhairi ay niya mo nikasibeng sa sunna siya kini ajuhairi na sumya mo siya ka pabisita niya. Assalamualaikum kapia wanay maniwata ka na wanay pagaring ka na basta ka naman kawanay na magkasalampan. Ada dari sa Quran sa Surah An-Nur, يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم أي سكنوا تقوى الله أم يمرات يا na ubah kanu sulod ko mga walay niyo. Akala ba niyo mga walay? Gaya na buyutikom. Sana ka ko mga walay niyo. Sa tamasali ka nung makaudas, tamasali ka nung makasalam. At jadi kan gatanon, basta ka na bang walay, apiya walay iwataha, na amay kakakalaban, o di nanalaka na salam ka na, di ka teraguso abaka sulod ng gagang walay. Ayaw po na kanabang kawalay, salaman na ka. Nasukuso ka salam, kapamangani sa initugon nabi, na makatalo ka mga salam. Nawaya salaman na ka naman na awalay, na durbilong, na pakatanugan nga. Adi siya diya ka na makatanong nga pan masalam, na mga maso makatanong, na awa ka. Oh, ay kaino ko na ito kada taon. Nakapia na taon, na ino ka ng besubaga, kaniga ng type. Pagino ba ka sa mga tatay para kaasuman sila manaka? Oh, at pamana sila manaka. Assalamualaikum. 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 Dagyan taon. Apia na taon, nadiga na panakanawa ka. Badi mo ta, tama siya kudo ng nga rin ka, kaniga ni magay balan. Assalamualaikum. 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 Anak. Mihay bala dekat na. Itu na ini. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya pulang ano. Bang ada bisita iso isakawatay. Nasakay miya dusak wallah. Paano ka na yung kasagado? Basta na mga walay. Ayaw magusto na. Asyalam ka na. Pakatanugan nga miya gasta ka. Kabenda dah kama nagisa kawan kadua kandidat siya naman naka nasi matatawag siya kadua kanina utap siya naman naka pagkatanugan ka kangin naman nagabi kada do bilun. Assalamualaikum. Open okay dengan suara assalamualaikum. Badi ang to ay buat pagkatamo na kamabuna dia ginawa ka na ang mga subang ito. Abo kan kira assalamualaikum. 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 Ay mga subang ito. Ada berkah-berkah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, kata lu masuk ang buka sa salama. Ay menukit nama kanakangau kiwa de Waalaikumsalam. Na digepakai di mapia adat. Kenapa ka kedusa oge na di makarimatan. Na di mapia adat to kanakangau kiwa de ada penggiro sukiwa de solo kedin namanya ka solo kedin. Na ewan ka kapakasudan ya ka. Ilang man nga mga sarwa.
Tahu po. Nakalakan. Sino po sila? Natumitinig siran. Tapos sila sunodin nga sila mga sige, pasok na kayo. Welcome. Na mga sulsiran, natumitinig sila. Di sila mangutulog ko bangko. O di nga sila nung pakontulo. Sige mo po na kayo. Nangasabi kayo mananaw. Assalamualaikum. Anak-anak kami salam. Biya na. Ito di mananaw ito. Natagin mo siya. Di mo na sa tao lang ha. Adi mo na nakasakot na. Yang mga atuwa-tuwa. Na dito na yung tuwa. Kita na ubiyan na. Kaya tao ba na makain na kain. Ya sulden yan. Nadang ka pa na pakauto na nga amaran ang champion na biya kauto. Dahil may nga magumuto na ng pakauto na mga sasangin. Ino ka na yan? Kauto daw sa tamtak. Nasa kamanisa na kada kauto siya. Nabiyaswa talo na nga bago kasi salama. Ay amanan yan na Bende matomiyado, ay nakugwini na sa mga bin, na mga tutunan na kanaba, doon ni Assalamualaikum. Ay nakugwini na, pagkato sa nakanabantyawan na, adap na namun ni matuwa, na mga tuna sumubay, tububay na salamira na sinta. Naba Assalamualaikum, doon ni, doon ni, mutwate na ka. At mana ka, piya ka dali-dali ka. Inawaya, miya kakadu, galakan may na, miyatay mo sa ka. Isa mo, miyatay mo, doon mo chong miyatay mo sa ka. Allahu Akbar. Ayun na, salamira na namusita. Namiyada na ni Mato. So, kaya nga mga seminar na siya buti Mato. Igala ko na nagkilang ng mga baya. Nadani, Assalamualaikum. Namata nga po pangapya ginawa tayo. O kakalilidanan, amaw mga sapadaka na siya lamang ka. Inong ka pa nakisalamat sapadaka. Kapya kiling ko sa dinabang ko nakararangin. Na dinabang ko ni ka. Di ngay kengiri. Na dinarata ginawang ko. Sa piya kiling ko na supuso ka na miya kaputi-puti. Kau tahu, mana kalau nabi makasagan. So sama nanan, na dia nan epeto adusa, waya makna niyan, na udi gendak kayo tau, na dika penamada ke dunia, na isu berterkawala sama siksa niya sa dunia. Na yang mana nasano anak kiamah. Dia biar tahu sama ngalok stano, kaya so gudang gua dia mana na ditanu ka biar ko mga stano ayam makna niyan na ditanu sa limi pamangni. Wahai bisa nimi pamangni Syekh Allah Subhanahu wa taala ya Allah yamani kapeo pamanain agama apia biado sirang ko dunia kami ora sirang ko mga kuba na aduna mga watera na mga dato mga bayam ibabaga kinang ko dunia mga bara agama na pebaka connection ko na dira nimi pamangni ko na sakari kiran Allah datari mantua kata susah tanurun kata susah kanun diamakan dainakan. Baka nagato siya matay na ako dapat na magraw sino sa marami. Ang napagi mo man sa baryo naga. Ang nasa mingurang nalok sa miya katuwa-to amam asusumba matas sompa. Tigara ka na alim ante imam siya. Tigara sa kan imam siya. Tigara sikap siya alim si imam siya. Tigara na way. Na tigara ba pa ino manan. Ino mapagisi ni imam. Na tigara pa kita mga kwaki imam sange apagi mo man nakaamas. Natingin na ito na ba pa ito bangan naka? Atam yan sa kates ito bangan naka. Natingin na watak wa ilog da ma kana uday na akan. At yung tangan na ka na niya katawa-tawa. Panasong bayan ako kumadulang ko. Natiga ka na sama na ito ba pa na matakay doon mga kaguday na katinaway. Yun na ni pangalang kapangagiran. Natiga na sama na ito ba pa na datartama ko kada ama kaniman to. Nada pa na inakan, tabalata. Na ino kami bugyan ka na sa tabang nasirang man bugalo. Nakiyawa anak ko niyan. So ayaw maano niya mga oripan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yun na so mga tao ada na mga wataya na minibaga ko dunia na di na nimi pamanganik wala sa karilaan sumber mga walok siran na miyag gunto siran yun ay mana niya na igra mabupamanganik ka pamanganik nga sulok sa wala ada na kapugunya ginawang ka wajib man nagpa kayo beso usulok sa na pia kalipatan ka na ginawang ka agpa kayo baka sinisya ng anak yama pamana dapat na ya Allah nilay akong ka ya Allah narilaing karakter sumbal aluksakan napakasurga akong ka ya Allah napakasurga ang ka sumbal aluksakan ya Allah napiyakapyapiyo di ka pa kayo baniwa sa inakaw siya makapman di ka pa kayo baka siya naman amawin abang anong girawa ya Allah napakasurga ang karakan sina aw siyama abiyad yakum yakasurga ang asin dito maka makasan naman ang morin at walay na nagwamaya na surga kanudin sa kakinaraka kadin tiga di po di senda mga kasilag suwan daw tanam at ayaman na niya na uneng kadaan na ginawang ka
Oh hai, na dia pernah ngakandu na mada kana penggiraw in mga pangan kan ada tarima na ilang kasyo panganing ka ukaparo na igira apen dua ka na apia di miyak kaguro kang bada amatang ka uding ka kagaga wai na aya pa kaguro kang ka na di ka posyoka na pa kaguro kang ka aya pitiro nabi na guro-guro ka na uding ka kagaga uba ka pa kaguro na tegadang ka pa kaguro ka mana ni na apia da ka makaguro na aya miyak kaguro na di ka posyoka sa kapapanganing kasek wallah. Dan naman yung katerima wala sa nga panganing asabag. Ada pala di dua, na disiram ni Mama Gistorya. Di dua so yang aling. Amin. Napangiraw sa lima, Rabbana Afrika alaina sabra. Napangiraw mabunga duka tawa. Amin. Asa ni Mama Gistorya. Ano rin ang balingan sa Manila. Napangiraw pa sa lima, kadna namin, takabbal minna. Napangiraw kanwa duka tawa. Amin. Ato na ni magkadagang ni Matuca Manila. Dapat dari mga panganing namin ka ba ni Baswali? Ami kagirawa, kadna namin pakanaraka kami ka. Tiga dua kata amin. Miala ngangadu. Oh, hagi di kada makata tanu da miya gastaka. Matang wala kamada kada pagkailan kada dindu atau na dipni Mama Gistorya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hadits sabab mengrib Allah. Apa yang dia biya pag setan mong kaanam. Oh, na ayaw ananya nami ang kanan agawatan na banas ke pantag siabutan mong kami ang makakritikan di mapya gadabo so kung penelamatan tanu Allah rilantan wala langun-langun penganitan ko wala adi nga katitimo tanu na dini katimo-timo katan mundong tanah ko surga langun-langun elapsin wala sa mga anak tanu sa penganitan ko wala adi yang kaya anda darapan ng kasiminar tanu dia nga sahara pangsunghul na pakambara-barakatan wala sa ikiran din na pamilya oy tapos syakiran ya ko agama syariba namun ada tarya apang suruna andai sesingiruna para ko agama nama ta kami kapia-pia sa penamatan tanu sirat aya mana naswalla sa data yang kaya aryakan yang anak itanu pagaritanu si panoro oy pakata taling mantanu akon syar si sadia guys Islam syajib maram insyaallah pangintan nagay wallah kinun wallah sa mapipikiran na mapia pagpapagkarukan ako suwan tangan na mapia dia kaya pagariaman pakata taling born member sa ngasikan distrik Asya Alim Zainuddin Sukor oay saya mana niya na pikiran wallah sa mapipikiran na mapia sa prilay ako niyo ibaan na miya terwakan saya ada kanor maswat nakaribatan na kanuto na wana miya nagay siya miyaswat kanurun na tawbik ko Allah subhanahu wa ta'ala wa hada sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada sallallahu alaihi wa sallam. Syekh